Hello and welcome to our CapCut tutorials. Dito sa video natin ngayon ay ituturo ko kung paano maglagay ng slow motion effects sa isang video clip, paano maglagay ng animation, at paano mag-add ng transition effects. Okay, if you're ready, let's start! Nandito tayo ngayon sa sample project na ginagawa ko para malagyan natin ng slow motion effect yung ating video. Kailangan lang natin i-select yung video clip na lalagyan natin ng slow motion, kagaya nito. Then, click natin tong speed. Click normal. Tapos, pagdating dito, etong green na bilog na maliit, pwede natin tong i-drag papunta dito. So, 0.5. Or pwede nating i-adjust ng mas slower pa. Depende sa need natin. So, try natin to. Ayan, naka 0.5 na lang yung motion niya, yung speed niya. So, kung gusto nating pabilisin, pwede rin. So, dito lang yon. So, click nyo lang yung speed and then click normal. Then, select natin kung ano ba yung speed na gusto natin. I-play natin. Okay, so dito lang yun guys sa speed. Laruin nyo lang yung speed. Pwede nyong pabilisin yung video clip, pwede nyong pabagalin yung video clip. Depende sa need nyo. Our next topic is about animation. Kailangan lang din natin i-select yung video clip na gusto natin lagyan ng animation, kagaya nito. Then, click natin dito sa baba, animation. At lalabas itong mga choices dito. Pwede na tayong pumili dito kung alin yung applicable para sa video clip natin. Guys, kung naka-free account tayo, ang gagamitin lang natin dito yung mga hindi naka-pro. Kasi kapag naka-pro, yun yung mga may bayad. Pwede tayong pumili dito, di ba? Ang dami. Merong slide left, slide right. Try natin, ayan. Ayan, merong rotate, may flip, spin up 1, spin up 2. May wiper, swing, may whirl. So, ang dami guys. Kapag nakapili na tayo ng animation na gusto natin ilagay, pwede nating i-adjust kung gaano siya kabilis o kabagal, kagaya nito. Diba, ganun lang. Mas gumaganda yung video clip natin dahil sa animation. Ang next topic naman natin ngayon ay about transition. Paano nga ba maglagay ng transition effects sa dalawang video clips? I-click lang natin itong small white box dito, yung box na nagdudugtong dito sa dalawang kaibang video clip, and then lalabas itong mga transition effects. Ayan, marami din tayong choices dito guys. At pareho lang din sa animation, pwede nating i-adjust yung duration ng transition na gusto natin. Kapag gusto mong mabagal yung transition, hahabaan natin yung duration. Kapag gusto mo namang mabilis yung transition effects, iiklian natin yung duration. I-try lang natin yung iba-ibang transition dito para makita natin. Kapag nakapili na tayo ng transition effect na gusto natin i-apply, pwede natin i-click yung apply to all. Ito. Yun ay kapag gusto lang natin. So, option lang siya na pwede natin gamitin kapag kailangan. Okay, that's it.